Shout out sa mga taga Santa Rosa dyan, mga taga Bonpan, taga Solano. Oh, shout out na kayo dyan, shout out. Panoorin nyo na lang sa YouTube. A few moments later. Ayun, wasan sila Kuya Boy. Ayun, kasama ko din lang sa Baysol. Ayun sila guys. Ayan. Kuya Jim. Romeo! Ayun, yun siya, si Kuya Romeo. Wala lang, yun. Si Boss Chip dito yun. Yun. So, kasama, ayan. Idols, ayan, nagbibidyo na sila. Ayun, si Madam Roslyn, ayun, Madam Rose. Hello, good morning. Ayun. Kita-kita na lang tayo, pero ba yung lakad namin? Ayan. Good. Mga kasama pa namin, yan. Pero ibang lakad na, sali na po na. Dalton kayo dali. Dalton Pass kayo. Oo, Dalton Pass. Ayun, mga taga Bonpal. Mga shoutout sa mga taga Bonpal, yan. Ayun, mga Bonpal bikers. Dito kami din, papunta kami ng Salinas. Kayo pa ba rin yun, no? Ay, yan, Habit House. Yan, Habit, yan, balay-balay yan. Guys, medyo pinapatida lang namin yung ulan. Okay. Kung ilan yung cases ko na para kahit pag naka-mount, kahit hatakin, wala, hindi makakatak. Nakakabit yung cellphone. Pero pag cases yun, wala. Kasi nasabot na rin doon sa ulo. Kasi masawin naman ito siya, electric ko, malakas din. Malakas. Mas maganda, mas maliit eh. Pero po ito, at saka ito, mataka sila. Pero talaga. 1-3. One eternity later. Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter klubben som om hverdag var en lørdag. Så mange damer her og drikker stopp på meg, så jeg lener meg tilbake, livet mitt er deg. Fyll din kopp, fyller den til topp, og tømmer den på 1, 2, 3. Så fyll din kopp, sier ikke stopp, før jeg passer ut på 3, 2, 1. Du kan ikke spille som vi gjør. Nattfest, alltid fucker bare kjør. Sier ikke
til topp og tømmer det på 1, 2. Eventually. Guys, nandito na kami sa Salinas. Okay. Nandito na kami. Ayan, kuya. Welcome to Salinas, Barangay Salinas, Bambang. Right. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 won't you let the light shine through?
later. So guys, good morning. Nandito na kami sa hanging bridge ng Salinas. Ayun guys, yun. Wakas nakarating kami yan. Mambul pa rin pero masaya naman. Ayun. Okay. Mga hindi sanay sa dumadaan sa hanging bridge. Sige lang. First timer kasi duman sa hanging bridge kaya dito sila gusto pumunta, matry daw nila. Okay. Ayun, nandito na kami po mga guys sa loob ng lalabas ng hanging bridge. Ayun, merienda time muna kami. Ayun, ito po siya yung hanging bridge ng Salinas. So ayun. Tapos dediretso kami sa falls ng Salinas. Ayun. Oh guys, dito na kami sa Salinas. Okay, shout out na kami. Hello, kumbang na hello. Ayun. Salinas sa may hanging bridge. Sige, yan, pupunta na kami dito sa ayan. Ayan na, wala, di kinaya yung mga bisikleta. Ayan, ganyan talaga. Wala tayong magagawa. Ayan, ayan, ayan. Ayan, mayroon lang talagang sa tubig ng dumaan. Ukod-ukod, yan sinasabing ukod. Sige, tulak mo na lang last natan siya. Ganyan, tulak mo na lang. Itulak mo na lang yung bike. Huwag mo nang buhatin. Okay, yan guys. Patulak yung van namin. Talagang tulakan to. Tulakan, tulakan. Tulakan eh. Punta na kami sa Salinas. Ayan, siya. Nakatal bikers daw.
Yan na yung falls na, yan yun. Yan, dito na kami guys. Ito na, baba tayo sir doon. Guys, andito na tayo sa falls ng Villa Gracia, Salinas, Bambang. Okay. Dito na kami. Congratulations sa lahat. Mission accomplish! Salinas! Woo! A few moments later. Ayun guys, pauwi na kami. Kakain lang muna kami ng pansit. Ayun, congratulations sa lahat. Nakarating pa rin kahit papaano. Ayun, yung items natin. Akala na kanina, hindi na matutuloy kanina eh. Pero ayun, natuloy pa rin ang aming mga lakad. Kahit basang sisiw na po kami. Basang sisiw. Eventually, Na guys, oh, mga gutom na yung mga pumunta ng Salinas. Oh, gutom na sila talaga, oh.